Hello guys! This is Mama Jovz. For today's video, gagawa ako ng pang-merienda or pang-dessert. At ito ay ang kalamay sa latik. Guys, ito, NUEVA ECIJA version ito ng kalamay. So, kung kayo ay bago pa lang sa aking channel, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. Diyan muna kayo guys at ihahanda ko lang yung mga gagamitin ko sa pagluluto. Bye muna! Ngayon, maglalagay tayo ng 2 cups ng glutinous rice flour. Tutunawin natin ito. And then, maglalagay tayo ng half cup ng sugar. So, depende na lang din sa inyo guys kung gaano katamis ang gusto nyo sa inyong gagawing kalamay. And then, mag-a-add tayo ng water. Unti-unti lang ang paglagay guys. So ito parang gagawin natin parang kasing lapot nung sa pancake. Dapat ganun na magiging kanyang texture. Yan, ganito dapat ang magiging texture niya. Ang next step na gagawin natin, maglalagay tayo ng oil dito sa ziplock. Kasi para hindi pumapit yung rice flour dito sa ziplock pag niluto natin mamaya. And then, transfer natin ito. Ginawa natin rice flour. So guys, lulutuin natin tong rice flour for 30 minutes. So ngayon guys, nagpakulo na ako ng tubig. So ilalagay ko lang ito dito. Hintayin natin siyang maluto for 30 minutes. Dinoble ko guys yung ziplock. Baka kasi mabutas or matunaw yung plastic. Yan, takpan muna natin. Ayan na guys, habang niluluto natin yung ating rice flour, so naglagay na ako ng gata dito sa pan. So ang ginamit kong gata ay yung nabibili lang sa groceries, yung nasa Tetra Pak. So nakagamit ako ng 400 ml na gata. So, yan, hihintay na lang natin tong maglatik. Medium fire lang guys ang gamit ko. So, ayan guys. Halu-haluin muna natin.
guys, medyo mag-iiba na yung texture ng ating gata. Konting pasensya na lang. Hihintayin natin. So, check na natin ang ating glutinous rice. So, ayan na guys, hahanguin ko lang ito at ita-transfer sa isang container at palalamigin lang natin ng konti at saka natin siya gugupit-gupitin. So, ayan na guys, malapit nang maglatik itong ating gata. Kaya na guys, hintayin na lang natin itong maging brown. Ayan na guys. Konting brown pa. Pwede na itong ating latik. So makakagawa na tayo ngayon ng syrup. So, konting pa-brown na lang itong ating latik at pwede na tayong gumawa ng syrup. Ayan na guys, magse-separate lang tayo ng pan-toppings natin. Then, mag-a-add tayo ng sugar. Depende guys sa inyo kung gaano katamis ang gusto nyo ha. Sa akin guys, ang ginamit ko is half cup ng sugar. Then, mag-add tayo ng water. So, hintayin natin siyang maging syrup. So, yun na guys. Mag-a-add tayo ng vanilla. Ayan na, okay na itong ating pinaka-sauce ng ating kalamay. So, pupunta naman tayo sa ating kalamay para gupit-gupitin na. So, ito na guys, yung ating glutinous rice. So, gugupit-gupitin na lang natin to.
Sa inyo guys kung gaano kalalaki gusto nyong para sa inyong kalamay. Medyo mainit-init pa itong kalamay guys. So, ayan na guys. Ready na ang ating kalamay sa latik. Kung nagustuhan nyo ang aking video, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. And please, don't forget to share guys. Bye!